Greetings mga migs, welcome back sa Buhay Salita TV So ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa kung paano nga ba mag-alaga ng kumantong Kasi may nag-question sa akin yan dito sa YouTube So pasintabi sa mga subscribers natin na iba yung mga paniniwala Respetuhin din natin ang paniniwala ng iba para tayo din ay respetuhin nila Kasi kung ang relihiyon natin ay tinuturuan tayo na hindi rumispeto sa paniniwala ng ibang tao, mali ang relihiyon na yan mali ang inyong pinaniniwalaan kasi dito tayo sa mundo we are free mayroon tayong free will so if you are being controlled by someone or something magduda na kayo so kung bago ka pa lang sa channel na ito please tulungan nyo ako lumago aking youtube channel please paki subscribe po paki like ng video and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics so wag natin patagalin magpatuloy na tayo So mga amigs, ang una nating gagawin kung meron tayong kumantong, ako meron din naman. Aminado ako dyan kasi ang paniniwala ko ay tayo ay may spirits talaga. Hindi totoo yung sinasabi na pag namatay ka, pupunta ka kaagad sa impyerno o sa purgatorio o sa langit. Kasi yan ay gawa-gawa lamang ng simbahan. Marami tayong mga scriptures, mga panulat na mas matanda pa sa Biblia. So, hungkatin nyo muna kung sino sumulat ang Biblia. Kasi yung mga Biblia na ginagamit ng ibang mga sekta ngayon, kinopya lang yan ng mga yan sa Vatican. At yung Vatican naman, nangopya lang din sa mga panulat ng mga Hebrew at sa mga mitolohiya ng Sumaria. So marami nang nagpatunay niyan. Hindi lang tinatanggap ng iba o hindi nila kayang tanggapin kasi maganda na sana ang ilusyon nila, yung pagiging hipokrito nila na malinis kuno sila. But deep inside, may sarili silang budhi na hindi kaaya-aya. So, eto na tayo, patuloy tayo sa kumantong. So, ang kumantong po, ang purpose niyan ay sa paniniwala ng mga Buddhist at sa iba pang paniniwala na outside of Buddhism, outside of religion, may mga tao talaga na kailangan natin ng enough good karma para ma-reincarnate tayo. Although Catholic Church dati believe in reincarnation. Na, nasa libro yan. Tapos ni-research niya ni Jaime Licauco. So kung ikaw ay psychic practitioner ko no, o may third eye ko no or bihasa ko no tapos hindi mo kilala si hey, Jaime ko ako paltik ka so patuloy tayo ang pinakauna mong gagawin kung meron kang kumantong regardless of your religion regardless of your belief dapat meron kang altar o paglalagyan niya kahit na yung kumantong mo ay nakapendant kahit na kinikwintas mo siya so kailangan pa rin pag uwi mo ng bahay bago ka matulog, ilalagay mo siya sa dapat niyang paglagyan o sa kanyang altar. At kailangan din na yung paniniwala mo is you believe in reincarnation. So, dapat magtulungan kayong dalawa. So, yung kumantong mo, magwish ka or sabihan mo ng mga magagandang bagay na dapat niyang gawin. Para siya mismo sa sarili niya, magkaroon siya ng good karma. So, patuloy tayo sa pag-aalaga. So, yun. Una, dapat may sarili siyang altar na paglalagyan. Every, sa ibang, ano, sa ibang paniniwala, every day is pinapakain talaga nila. Inaalayan nila ng pagkain. Ganon. Sa akin naman, ito, based lang sa aking practice, ha. So far, wala namang masama or negative na balik sa akin. Actually, swerte pa nga, eh. Maganda yung business ko. So, ang ginagawa ko, Uh, pinapakain ko sila or inaalayan ko ng pagkain every Friday. Tapos, kung ang full moon naman ay hindi tumapat sa Friday, so sa isang linggo, dalawang beses ko silang nilalagyan ng pagkain. Tulad ng inumin na masasarap, so matatamis, kasi mga bata yan eh, Espiritu yan ng bata. Tapos, mga pagkain din, na pagkain ng tao, kanin tapos ulam ganun nilalagay mo sa table nila so yun yun yung pangalawa so every friday or pwede every day kung kaya niyo gawin so, hindi kayo busy at huwag kalimutan sa bago kayo mag-alay or maglagay ng pagkain magpakain sa kanila is meron nakasindi na insenso at saka kandila pagkatapos ilagay niyo sa mesa o sa altar nila yung pagkain. And then meron yang kata or prayer or incantation. So merong kata na specific lang sa pagtawag ng kumantong para kumain. Kasi maraming mga naga-upload dyan sa YouTube, mga wala ding alam, nangopia lang sa ibang vlogger. So sinasabi nila na ang panawag na 'yon, panawag ng kumantong, ayun rin yung panawag sa pagpapakain nila. Mali po kaya hindi gumagana or hindi epektibo sa kanila kilang kumantong it's because mali yung kata na ginagamit nila so merong kata na sa kumantong na para lang sa pagtawag sa kanila para kumain kasi mga obedient yan sa iyo eh so kung tinawag mo sila para kumain so kakain sila pero kung tinawag mo lang sila kahit mag-alay ka pa ng pagkain tapos hindi mo sila tinawag ang gamit mong kata ay hindi mo sila tinawag para kumain. So, panawag lang na kata para tulungan ka or pumunta sa tabi mo. So, hindi, hindi sila kakain. Hindi nila, hindi nila gagalawin yung pagkain. So, ganyan kabubuti ang mga spirits na yan. Hindi yan tulad ng mga inaalayan ng mga Pinoy occult, ng mga Pinoy occultista, ng mga hungry spirits. Na pag nilagay mo, nilapag mo dyan, alay mo. So, parang mga aso yan na mag-aagawan. So, hindi ganyan yung kumantong. Kasi nilinis sila ng mga monk or shaman. So, hindi lahat ng kumantong ay monk yung gumawa. So, may mga iba na shamans at yung mga luktip. So, na nasubukan ko na yung panawag sa kumantong, yung ang ginamit ko sa luktip, so far okay naman. Wala naman siyang retaliation or negative na balik sa akin. And honestly, maganda pa nga yung balik. Protected yung pamamahay ko. So, pakinggan nyo dito yung instruction, ha? So, yung pagpapakain sa kanila, depende na sa inyo yung schedule. Yung sa akin, every Friday, tapos full moon din, pinapakain ko sila. Kung magkasunod yung Friday at saka Saturday yung full moon, so, dalawang beses ko pinapakain sa isang linggo. So, kayo, Depende na sa inyo yun. Huwag na kayong mag-chat o mag-comment pa na magtanong ilang beses po ilang, makinig kayo dito sa video. Para hindi na tayo parang timang na paulit-ulit. So, yun. Dapat may altar, may insenso, pinapakain, tapos inuusala ng kata na panawag para kumain. Tapos, pang lima, uusalan mo sila ng kata para i-recharge or empower sila. So ang kata na ito ay high vibration words or high vibration sentences na kapag sinabi mo is magkikreate ng vibration sa paligid at pag malakas yung frequency, masyado ka malakas magmanifest so high vibration can create light so liwanag. So yun yung nagpapalakas sa kanya kasi yung liwanag na yun habang habang nag-uusal ka so yung liwanag na yun ay dumadaloy din sa kanila kasi ang tinatarget ng utak mo tinatarget ng motive mo tinatarget ng patungkol mo ay sila so dapat ganun din kung magdasal ka sa kumantong so para sa akin hindi ko yan iniisip na dasal, hindi ko yan iniisip na win worship ko sila or Diyos ko sila iniisip ko na tinutulungan ko sila I need to empower them para makagawa din sila ng mga bagay na kailangan nilang gawin kasi po, kahit sabihin nyo pa na tama yung religion nyo, pero yung intention nyo ay masama, yung motibo nyo ay masama, pagmamagaling, wala pa rin silbi yan. So, kahit anong religion, ang importante, malinis yung intention. Malinis yung puso. So, pagkatapos nun, pwede ka mag-usal ng wish. Or kung wala ka namang iusal na wish, wala kang kahilingan so so sarhan mo lang ang yung panalangin pwede mo sabihin na so be it. or magaganap or hiraya manawari or kung ano pa wag lang yung mga kalokohan ng pinoy occult na kung ano anong mga inuusal wag niyo isali yan sa kumantong kasi iba ang vibration ng mga dasal na yun eh Maari yung mag magcause ng chaos at pag may chaos na may kaguluhan na sa frequency so yan yung, yan yun minamalas ka kaya nga 'yung iba sinasabi nila bakit malas daw ang San Benito. Hindi totoo na malas ang San Benito. 'Yung inuusal niyo sa San Benito, 'yun 'yung malas. Kasi kumu nag nagkokontrahan 'yung inuusal niyo sa San Benito kaysa sa ginagamit n'yong medal. So kaya kayo minamalas. So pag-usapan natin 'yan sa ibang video. So ganoon lang kasimple ang pag-alaga ng kumantong. So maraming mga versions, maraming mga iba't ibang mga pamamaraan pero para sa akin yun yung pinakasimple at gumagana din naman yung iba nilagyan pa nila ng tali ang kanilang kumantong yung tali na yon karugtong sa kandila, insenso, at pagkain sa tubig o sa inumin so yun yung pamamaraan nila tapos yung tali na yon is nakatali din sa kanilang kamay habang nagdarasal so depende na sa inyo kung gagawin nyo yan actually ginagawa ko yan pero masyadong complicated mas okay yung simplified version. Kung ang kumantong nyo ay walang casing, hindi siya nakapendant, tapos na, nasa altar lang, so hayaan nyo lang doon. Pero pag kumantong nyo ay mayroong pendant, nakapaloob siya doon, tapos may glass, so hawakan nyo talaga siya. Ibulong nyo. Pagkatapos nyo ibulong, so pwede yung pangsarhan ninyo ay ihip lang. Ganon. So sa aking blog site, meron ko nilagay doon na copy ng dasal kung paano tawagin yung kumantong para sa pagkain. At meron ding dasal kung paano mag-wish Yung kung paano utusan yung kumantong na gumawa ng mga bagay-bagay, hindi ko na lang isasali yon Baka utusan nyo pa na mangulam o ganon. Kasi pwede yan eh. Pero hindi ko yon ibabahagi. Kahit i-chat nyo pa ako, never ko yung ibabahagi sa inyo. So, yun lang. Wish lang wish ka ng mga mabubuting bagay wag na yung mga utos-utusan kasi kalokohan yan maraming loko-loko dito sa social media eh. so sa tingin ko mga migs yan na muna sa ngayon and I hope na gustuhan nyo ang video ito at meron kayong natutunan for clarification pwede kayong mag chat or mag comment so see you until next topic kita kits